Yan, maayong adlaw, maghilot ko karon sa kong customer nga taga Tondo, Tondo ba na Tondo, Tinda Playa sa Tondo, Digo City, no? Oh, mo na yung address nga Little Tondo sa Digos, Playa Digo City atong tabangan si sir kay unsang pamatay kini ron? Kabuhi na pod? Uy, di kabuhi nga di paningot man ni. Pero unsa imong pamatay gid karon? Itong ganina, di yung murag binho diri ba kani? Hmm. Wala na ka nagabasa. Wala kay ligo-ligo. Wala liga-liga. Sige, atong tabangan si sir, no? Sige, kulog to sir, kulog. Ayan. Ha? Ganito ba? Wala nang kami nom. Wala? Kamay na lang. Pagkunin mo biya pa. Ano yung basura sa ulitan mo, Jilje. Ay. Merkulis na yung uli. Ano mo, Martes? Ah. Wala lagi ito mapahilot ang ugangan mo. Ambot mo lang,
Kaya daw mga anak, Ya. hindi mo pa sinabi mo. Ginahanap ko yung mga anak at ina mga mga Murag musugot na lang ba siguro yung anak, dili na lang. anak din. Siguro magsinabot. Amo yan na lang sila. Ito na yung mga anak ko. Ha? Ano naman? Ano nila? Ano mo na dito nagpatong kung isa? Dami ka kasi dala. Lol. Wala ka nagdala dito. Ako lang, Pepsi. Ayun, daan naman dito sa iyo dito daan. Dili ba na? Nagkuha ko kag ginani. O, nandito, kumagilang, nagdala ko. Wala. Nana dito, gituan ako. Kung galit niya, ano siya nagdala? Ano? Ang sandali. Wala ko magdala. Ay, case ra sa Pepsi akong dala. Laga na po ito guys, Ron. Ano ito? Recover ba?